Magandang araw po sa inyo. Ngayon po dahan-dahan nating ise-set up ang hashtag instant reply sa Messenger. Simulan na natin tara. Ito po yung profile ko sa Facebook. Tapos pupunta tayo sa account ko. Piliin natin ang page ng account ko. Paalala lang po gumagana lang po ito sa account na may page. Hintayin lang po natin ma-switch sa page account ko. Ayan po nandito na po tayo sa page account ko. Pindutin po natin ang page account name. Ayan po nandito na tayo sa manage page. Tapos punta tayo sa Meta Business Suite. Hintayin lang po natin ma-open ang Meta Business Suite para makapag-set up na tayo. Ngayon na open na, tara umpisahan na natin i-set up ang hashtag instant reply sa Messenger. Ngayon pumunta tayo sa inbox tapos i-click. Hintayin lang po ma-open ang inbox. Dito sa inbox may makikita tayo sa gitna na parang dalawang oblong na pinagdikit, ito po yung automation sign. Pindutin po natin yan para makapagsimula na tayo. Kung mapapansin nyo may makikita kayong plus sign create automation sa bandang itaas sa may kanang bahagi. Pindutin po natin yan. Dito sa Create Automation Template makikita natin lahat ng pwedeng gamitin sa para automation. Dito pipiliin po natin ang comment to message. Pindutin po natin. Tapos pindutin ang Edit Automation. Dito dapat naka-check ang messenger natin. Dito sa comment to message dapat po rin naka-turn on po ito. Dito naman sa hashtag dito magaganap ang instant reply sa Messenger. Kung may comment sa post mo gamit yung hashtag na ginawa mo, automatic magre-reply si Messenger. Tara simulan na natin. Itong apat na ginawa kong hashtag pag may mag-comment gamit yung mga hashtag tulad ng hashtag Bisayang Dako. Instant reply na si Messenger niyan. Try natin edit ang mga hashtag. Dito naman tayo sa take this action mag-set up. Dito sa message dep hindi na sa inyo anong ilalagay ninyo. Dito naman sa button label sa akin nilagyan ko ng follow. Dito naman sa website URL kunin nyo po ang website address ng Facebook page nyo. Dito nyo po ilagay sa website URL. Pag na-set up na lahat, save na po natin. Ready to test na po tayo.